Hello mga ka-coffee natics. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng chocolate fudge cookies. Tara! So, ang mga ingredients natin ay 1 and 1/2 cup all-purpose flour, 3/4 cup cocoa powder, 1 and 1/2 cup brown sugar, 6 and 1/4 ounce unsalted butter chopped, 10 and 1/2 ounce dark chocolate, 3 eggs, at 1/2 cup white chocolate. So first, preheat the oven in 180 degrees Celsius for 15 minutes. Tapos next, mag-align tayo ng parchment paper sa ating silicone mat. Parchment, o pagkat ang parchment, ito yung silicone mat na ginagamit ko lagi. Kaya tulagyan natin sa ating pan. So dalawang pan ang lalagyan ko. So pwede kayong gumamit ng wax paper o parchment paper. So dahil naubusan ako noon, na ginagamit ko lagi ay yung aking silicone mat na very useful. Okay. So second step, ilalagay natin yung flour, all-purpose flour. Yung cocoa powder, tapos i-mix muna natin siya. So pag na-mix na natin, saan natin i-add ang brown sugar. Tapos i-mix ulit. So pag na-mix na natin, mag-form tayo ng well sa gitna o magpuputas tayo sa gitna. Tapos, isi-set aside muna natin siya. Okay. So, ngayon ipo-pour natin yung dark chocolate natin sa ating mixing bowl. Tapos, ilalagay natin sa ating kumulong tubig para maging creamy siya. So, lulusawan lang natin siya ng gusto. At i-mix natin. Yan, para malusog lang siya ng gusto. Kasi may buo-buo pa siya. So make sure na hindi umaabot yung tubig niya sa taas. Kasi kung hindi, masisira yung chocolate natin. So pag nalusaw niya na, saka natin ilalagay yung ating unsalted butter. Lulusawin lang natin siya hanggang malusaw. So next, beat natin yung 3 eggs. Ayan. So pag nabitan natin yung eggs, dahan-dahan natin siyang itupour. Tapos, mixing lang ulit kasi pag hindi mo siya minix, ang mangyayari, maluluto yung eggs. So dahan-dahan. Mix ulit. Kung na lahat. Ang mangyayari, lalapot siya. Yan. So, pag nakita niyo lumapot na siya, okay na siya. So, stop na kayo doon. So, ngayon, ipupour natin sa gitna yung ating chocolate sa ating dry ingredients. I-mix lang natin. Lagay mo natin lahat ng ano, parang ang naghahalo ng nagsisemento ka lang, naghahalo ng semento. Ayan. Kailangan malagyan mo na siya ng lahat, makutsa mo na ng lahat na mga yung ating dry ingredients. So, saka natin siya hahalo. Ang halo natin ay folding. Mula sa ilalim, pa ibabaw. So, parang nagsasandok ka pa ilalim. Then, so, pa yung babaw. Tapos, yung mixing bowl nyo, pinag-iikot nyo rin para lahat na i-scrape na ng ayos. Next, ilagay natin yung ating white chocolate. Itong white chocolate ko, yung bar lang to na nabibili lang sa grocery store. Yan. So, huwag nyo masyadong hahaluin kasi baka malusaw na yung chocolate.
yung white chocolate mo dahil medyo maliit siya. Okay. So pag okay na at nahalo nyo na, yan ang magiging itsura niya. Kung may scoop tayo ng mga 2 ounce, lagay natin siya. Ayan. So make sure na meron siyang allowance para hindi siya magdidikit-dikit. Pag nabuo kasi isa lumalapad siya, depende sa init ating oven. Kung may sumusobra, may nalalagay na. So ang gagawin mo, pupush mo lang siya ng ating spatula. Para mapush out yung press niya. I-bake natin siya sa loob ng 180 degrees Celsius sa loob ng 12 minutes. Pero 6 minutes muna natin siya sa timer, tapos babalik rin natin siya. Okay? So after 6 minutes, babalik rin natin yung pan. So ngayon, kakaahon lang natin ng ating cookies sa ating oven. So papalamin natin siya ng 5 minutes bago natin siya ililipat dito sa wire. So ngayon, kailangan natin ng parchment paper. Pero wala akong parchment paper, kailangan natin ng bond paper. I-fold natin sa apat. Tapos isakat natin. So ito yung mga kinat ko na. Gagawin natin, kuha tayo ng isang cookies. Ilagay natin sa ating parchment o bond paper. Alam mo silbi niya, dinidrain niyo pa yun ng excess na oil or butter sa ating cookies para mas mag-dry pa siya. So, ito na ang ating chocolate fudge cookies. So, kaya yung try sa yung bahay na gawin ito. So, ito pa yung makisimula yung ating baking series na tawag ko na nahahati sa 7 category. So, ang unang category natin ay cookies. So, next mo natin basta nagkaroon ka ng 2 pumas pa sa cookies at then yung chocolate fudge cookies. So, kasama kay cookies yung meringue and cheese guys. So, second ay yung cakes. Yung third ay muffins and biscuits. Number 4 ay breads. 5 yung pie and tarts. 6 yung pastry. At pang 7 yung chocolates. Kung paano gumawa ng mga curly. Yan. So yan. Yan ang aking baking series na aabangan nyo sa mga susunod na. So ito nga pala ulit si Chef Coffee Things Del Monte. So please subscribe to my YouTube channel. And follow nyo ako sa aking IG at sa aking Facebook. So ang nasunod ulit, mga coffee natin doon si Chef Coffee Things. Bye bye!